Mula Doha, Qatar at Paris, France, isang Pinoy fashion designer ang nagpasikat roon ng kanyang mga obrang damit. At bago lumipad si Mitch Desunia, muli papunta ng ibang bansa para doon naman mibida ang kanyang mga disenyo. Siya ay nag-organisa ng isang fashion show dito sa Pilipinas upang ipakita naman sa kanyang mga kababayan ang kanyang mga obra. Para malaman natin kung ano ang mga nangyari sa nasabing fashion show, let's all watch this. Inspiring fashion designer na namamayagpag sa labas ng bansa. Yan si Mitch Desunia. At kamakailan lamang ay kanyang ibinida ang kanyang mga obra sa Cannes Film Festival at Doha Fashion Week. The experience was really overwhelming, kasi you get to present your dresses, your collection, my collection, at the red carpet. Kung saan po naglalakad sila Meryl Streep, Miss Universe, Pierre Werksback, and other Hollywood celebrities doon sa Cannes, during Cannes Film Festival. So it's an opportunity actually for the designers to showcase their collection or their designs pag pinapasot ito sa mga artista, sa mga celebrities, sa mga models, yung mga sikat kumbaga. At para personal din na makita ng mga Pilipino ang kanyang obra, ay kanyang inorganisa ang Mitch Desunia's 2024 Cruise Collection Manila Fashion Show. Every time na nagda-travel ako, after like 2 or 3 travels, I make it a point kung ano yung pinakita ko sa ibang lahi, sa ibang bansa, maipapakita ko rin sa ating mga kapwa Pilipino dito sa ating bansa. I was inspired actually by the desert safari and the blooming flowers of south of France. It's really beautiful. So if you would notice, yung aking collection, it's colorful, soft, colorful, and happy. Tinatayang aabot sa 24 na designs ang inirampa ng mga model. May mensahe naman si Mitch sa mga fashion designers na nagsisimula pa lang sa industriya. Lakasan nyo lang ang loob nyo. Lahat naman tayo nag-uumpisa sa wala. So, sipag, tiyaga at tiwala sa sarili. And of course, huwag tayong makakalimot sa mga taong tumulong sa atin when we were starting hanggang sa kung ano man ang marating natin. Kumbaga, gratitude.